Hello, magandang daw siya. Good evening po sa lahat dyan. Ayun guys, wait lang po natin ang aking guest for today, si Micah Angel Rubila. Ayan, tingnan natin kung ano ang totoo sa kanya. Saglit guys, medyo mahina kasi ang aking signal. Tagal naman ang aking, ano, nagpapaganda pa yun siguro. Uy, akyat ka ulit eh. Mali ang pindot ko. Pastila. Naghintay kita te. Akyat ka ulit eh. Ay, sus.
Ayan, welcome po sa aking guest, Mike Angelio Vlog. Pasensya tiha, Ang tagalan. tagal. Kaya nga. Ganiha pa ko naghinulat nimo. Yan Unsa man? man. Unsay ato? Putla ko talaga kahit kailan. Naku, napaganda ang aking guest, guys. Napaganda. Ba't parang namumula ako dito, te? Ewan ko sa iyo. Anong ate? Bakit dito sa wala man lang pampaganda? No? Wala. Talagang original talaga yung pinapakita, talaga yung mukha na maraming kagid. Baliw. Shout out sa inyong tanan diha ng mga nanonood. Ayan. Kumusta ka naman, te? Guys, Kumusta ang buto adlaw lang. nato diha? Okay lang, okay lang. Ikaw, kamusta? Okay lang pod. Ay, ang lamig. Ano ko tong usa sa cellphone ako ni. Nagsimula ka na sa task? Oo, nagsimula na ako kanina. Ano lang, nung ano, inayos ko pa kasi ang ano ng watch later, di ganoon. 201, Diyos mio, Maripa. Ang Nakumpleto na? dami. Bakit ganun, te? Bakit ganun? Dapat ano na lang, Hindi. yung isahang video. Bakit ganun? Yung mga tag 1 minute, Diyos mio. Kaya nga dapat talaga doon, isang anuhan. Kaso nga lang, ang kinukuha kasi nung ang kinukuha kasi niya, siyempre siya yung nagkukwenta noon, hindi kasi yung PLPL, wala kasi PLPL yon. Oo. So, ano, kada tao, ilang ano yun? Hindi ko pa Saka nabilang. oras. Sa, Ganun pa rin ang total noon, te, kahit sobrang dami. Ganun pa rin kasi mabilis pa rin naman matapos yun eh. kaya nga. Ganun pa rin ang total ng oras noon. Kasi nung kinumpute ko yung sa akin, talagang tumama talaga yung competition niya. Siguro talagang magaling na talaga siya mag-compute sa mga ganyan-ganyan. Ano ba tong hijab ko? Hindi na pantay, nabuang na. Tapos pagkatapos te, doon mo na lang din ano, didikitan. Oo, kasi dalawa lang naman yung admin doon, te. Mhm. Dalawa lang yung So admin paano doon. 'yun pagkatapos kailangan i-video mo muna tapos pagkatapos doon ka na magdidikit tapos i-video mo ulit ganon. Oo. Hindi, bibidyo mo Hmm. habang nagdidikit ka. Oo Ganon. nga, ibig ko sabihin di edit na watch Magpapalit mo nga ako na ng lahat. wait lang. Ibig ko sabihin, Ng alin, te? ang ibig kong sabihin te, 'di ba na ano na lahat na na humana ba? Humana tanan ano, tanaw. Dayon pag human mag-video na ka, dayon i-send ko na didto. Dayon pag human mao lang jud na pagdikit nimo, ma-send naman ka another video inana siya. Oo. Oh, Kanang i-video ang okay. imong mga dinikitan. Unsa man di ay? Lain? Ha? Dili man. Lain, te? Dili man, okay raman siya. Ayan, mega love shoutout sa aking 1 million viewers. 1 million. Saglit lang ha, tinatapos ko kasi ting ano ko. Kasi Sige ra, mamaya uy. sa taas hindi kapag ano, saglit lang. Di Padamihan muna ayaw lang natin na yung ako tao bago kukuha tayo dili mag ba, ano. uy. Busy Ha? kasi yung mga admins ngayon doon. Busy yung mga admins doon sa ano namin kasi oy, may collab na kasi tayo, te. Sino? May collab na tayo. Sa kabilang GC ni General. Ngayon, kung sinong mag-aano, Sino mag? Kung sino mauunsa? kung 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 sino mag-ano, mag-premier ugma, may premier ka ugma wala. Naa. Nagpa-schedule na ka? Wa pa.
ko, nga no mawa pa ka magmayton dito. Pag mayton na dito. Naapod kay kuan Premier Ugma. Oo. Pag ano ito ba? Magmayton na to, ganina pa, uy. Unsay oras bang available ugma? Tanawa, diha. 6:30 na lang ko. Nagmay turn na ka. Wala ko premier ugma. Sabado ko mag-premier. Alternate ba ako mag-ano? Mag, Gunuhuna pa nga ni ko og na ako i-premier ugma. Unya na ako magmay turn no? Og naay magmay turn tanan, Ano? hindi. Sila na lang Ngano man, mag-premier. Tanawon ako, may bakante unyang gabi di. Tsaka na ako magmamayto, mag-ano, pero kung walang bakante, sila muna yan, mo muna mapuno yan. Kasi ako, anytime naman ako, wala mang problema sa akin ang oras eh. Kahit yung pinakadulo-dulo na oras ko, walang problema dyan. Kung ano yung matira mamaya, kung mayroong hindi mag-premiere, edi yun na yung iano ko kasi syempre para ano tayo, magbigay tayo sa iba, pero kung wala talaga at maraming bakante, edi mag-mind turn ako kasi sayang naman yung slot. Di oo, ba? pwede din. Antayin ko na lang na kung mapuno yan o hindi. Pag napuno, edi mag-ano. Pag hindi, edi mag-ano ako. Parang nilalamig ako dito Diba? sa labas. Ay, malamig eh. Kilala ko kung Nag-ano sino kasi. nag-gin na diha. Nakabantay Ah, na nandyan yan si eh. ano. Nandyan yung kabit ko. Nakabantay na yan. Nakabantay siya sa pangutanan ni Mote. Base daw, makuhan kong baton ba na maingnanaan ako, dili ko siya kuan. No, pastilan. Nanigurado daw siya, Maghintay-hintay te. muna tatay. Maghintay-hintay muna tatay. Okay. Wala pa man tao. Mag-hi ka sa vlog ni Ate Noemi, oh. Hi, kuya! Eh kung Kamusta ka, mag-join kuya? ka na lang doon, mas mabuti pa. Ayaw mo lang magpakita sa camera eh. Palibhasa kasi. Nagtatago to sa camera, te. Ayaw na CCTV. Alam mo, happy talaga ako ngayon. Happy ako na sad. Happy ako kasi yung laptop ko, nalagyan ko na ng Bakit? maraming bubot. Tapos, sad ako kasi, ano, humihina na siya dahil sa dami ng dinownload ko. Kailangan ko siyang pakisamahan ng todo-todo. Hindi, upgrade na lang namin. Kasi sabi ko sa kanya, bibili kami ng bagong laptop. Inshallah, sana kung makabili ba. Kasi di ba plano ko bumili ngayong katapusan sana ng Ano? 2 cellphone. Bibili ako ng 2 cellphone sana. Iniisip ko, kung cellphone ang bibilhin ko, isang task ko, isang cellphone. Eh kung ang laptop na lang ang bibilhin ko, di marami, multitask yung magagamit ko doon, di ba? Magagamit pa sa pag nag-edit ako or Oo. nag-ano, hindi na ako mahirapan. Correct. Di ba? So, Eh, yun ayun na lang yung guys. sabi Ano ko ba sa sila? kanya. Ano ba kayo guys? Sabi ko sa kanya, hindi na lang ako mag-ano. Ate, Hindi na lang muna ako nagkukulit na bibili. ako. Tsaka na lang ako bibili kasi bibilhin namin laptop na diretso para isahang ano kasi magagamit din yun sa bahay. Pero pag nasa bahay naman kasi mag-upgrade naman kami ng mga computer doon. Mm. Kasi balak ko siyang pagawin ng sarili niyang Sino ba sarili niyang sino ba yung account. mahina signal? Ako, ikaw. Malamang ikaw. Hindi nayal ka pa sa signal mo si Kabagalan, ha? Ano, choppy yung boses mo sa akin, choppy. Kung choppy ang busis mo sa akin, mas lalong ikaw naglalag ka dito sa akin. Yung anino mo naiiwan. Mamaya, nakanganga ka na naman dyan, ha? Aray ko. Umayos-ayos ka. Sino pala admin natin bukas? Ayan, may pangalan dyan sa ilalim.
Ah, sabi ko ba, papagawin ko kasi siya ng sarili niyang ano, siya yung mag-ano, pero ako pa rin yung mag-upload. Kung sa baga, dalawa kami mag-ano doon, mag-access. Kasi siyempre, pag busy siya lagi, di mo siya makapag-edit, ako lang Ganun din. mag-edit-edit. Ha? Okay yun. Oh, papagawin ko siya ng ano, pero sa pangalan niya yon, pero dalawa kami mag-access. Pero ang mga ilalagay namin doon, puro mga ML. Puro lang mga laro. Saglit, nagbabasa ako dito sa admin. Simulan mo na nga magawa. Simulan mo magawa para pag nag-ano ako, pag nagbaba ako ng ano, isasama ko yung sa'yo, tapos dalawang i-ano ko sa kanya kasi marami naman akong account, di ba? Para at least, Hindi, ganito na lang, Mark. Pero muna natin ako. sabagay. Pero alam mo yung Tupac vlog ko, sa tingin ko pwede pa yung talaga. Uy, alam mo, mahal, yung standard na yan, hindi mo sila mag-reset lang siya. Pero hindi naman siya nag-reset. Hindi nga. Tapos na yung pag-time mo, mag-reset yan. Yung oras niya, mag-reset. Pero yung subscribe mo, yun pa rin. Kaya nga ano, kasi sayang naman yun. Yun na lang kaya ang gawin mo. Pero may mga pagkakataon, pagka pinaka mo yung video mo, sumagot yung WhatsApp. Malamang di hayaan mo na lang. Kasi sayang naman 'di ba yung ano nun, 223 na kaya yung ano dun, dikit. Hindi yun na lang, te. Kaya nga, sayang yun, 223 ng dikit nun, ayaw mo pa? Binibigay ko na nga sa'yo, ayaw mo pa? Parang sarili ko lang yan, binibigay ko sa'yo, ayaw-ayaw. Ako nga, parang gusto ko din gumawa ng isang ano. Ha? Kaso parang sasakit na yata siguro yung ulo ko sa WH pa lang. Bakit? Sabi ko gagawa sana ako isa pa. Hmm. Kaso sabi ko baka magkakalbo na ako niyan sa stress. Sa amin kasi wala kang problema kasi may mga computer naman doon. Buksan mo yung computer mo dyan. Oo. Siyempre. So, syempre dito, 'di ba? Ay, sisimulan ko na palang i-play yung Tupac vlog ko. Kukumpletuhin ko na yung 400 hours mo. Mamayang gabi, total libre yung 24 hours na internet ko dito. Tapos yung isa ko, ipi-play ko sa'yo. Wow, sana. Wow. Libre ako ng internet, 24 hour akong libre ng internet sa laptop. Nakuha ko na siya kung bakit siya nagre-reset. Tuwing alas 7, nagre-reset siya. Kasi pala, 7 to 7 lang siya, 24 hour lang siya. Ano ba naman? Ito yung pinarge ko, ito yung malulupat. Pambihira naman tong cellphone ko. Yan. Ganyan ka na lang. O yung, dito ka na nga sa laptop. Busy mga admins doon sa kabila. Yan. Naka-charge kasi. Nakakuha ako ng table ko, oh. Nakita mo yung mesa ko, te? Ayan siya, oh. Oo nga, di ba? Yan yung mesa mo na lalagyan sana natin. Oo. Nilagay ko dito. Kasi ano, Oo, at least ang harap mo. advantage ba siya kasi nandito yung ano, nandito, siyempre nandito yung kama ko. Nandito lang ako magko-computer. Sabihin pagdating dito ng boss ko, ano nangyari dito? Ano to? May business ano ka na dito? Sabi ko, bakit? Dagdagan mo yung sahod ko kaya hindi na ako mag-ano-ano niyan. Oh, gawin mong 5,000. Charot. Himala yun pag nangyari. Gawin mong 5,000 yung sahod ko. Sige, fix mo yan. Isosurrender Himala ko yan pala, lahat. baby. Ha? Himala. Himala Oh, kung syempre, dadagdagan nila sa akin natin.
Himala yun, sus may iyo ka naman. Amo ko pa. Alam mo, mag-umpisa na tayo, Tioy. Nakalimutan ko pala mag-thumbs up, thumbs up. Nandun ka ba? Bakit isa lang yung nakikita ko dito? Ako din. O, isa lang. Bakit sino ba tong isa? Ako. Akala ko nga siya na to eh. Ah, Mahal ano nandun sa ka? harang? Kaya pala ha, kuya. May ginagawa Kaya pa pala siya. manood sa mga live ko ha. Pisahan na natin, te. Sige, sure. Hindi kasi marami siyang ano doon, te. Ang dami nila ngayong ginagawa ba Hayaan mo ng na. mga Hayaan mo, ano ka ba? Hindi, wala namang pilitan. Ano ka ba? Okay, sige. hinahabol Pero na kasi rambo yung lang gawa to ha. niya. Kasi kanina, nung nagsusulat ako, inaano ko lang yung parang pag naisip ko, doon ako nagsusulat. Kaya parang ramble to yung tanong ko sa iyo. Parang ako din, ganun din. Kung ano naiisip ko, ganun din yung sisulat ko. Siguraduhin mo lang na maayos siya itatanong mo sa akin, ha? Ha? Te, una, dahil 'di ba siyempre mga small YouTuber lang tayo, yung itatanong ko din sa iyo, anong reason Tanong, bakit ka tanong na ba yan or nag-YouTube? ano, nagsasabi ka pa lang? Anong reason bakit ka nag-YouTube? Reason kung bakit Ano ako ang rason? nag-YouTube. Binalik niya Oo. talaga yung tanong ko sa kanya, oh. Siyempre yung Babalik ko ano, talaga sa iyo. yan nga kasi, siyempre hindi naman ako nangangarap. Parang sa akin naman sinusubukan ko lang naman to. If maging successful, so thank you. Kasi unang-una sa lahat, diba, alam mo naman yung layunin ko. Doon pa lang tayo sa isang application, sinimulan ko na yon. So, gusto ko ipagpatuloy yung layunin ko dito na tumulong sa ibang tao. Yun lang talaga. Gusto ko talaga yun. From the start, alam mo naman yun, di ba? Oo. So yun, isa yun talaga ang pinaka-reason ko. Siyempre, pangalawa na din doon, gusto kong makatulong sa pamilya ko, tapos, siyempre, alam mo naman ngayon, yung sweldo ko hindi rin enough, kaya kailangan talaga ng alternative pa na, ano, yung, alam mo yun, sabihin naman natin, oo, sabihin natin sumasahod tayo, pero siyempre, magkakapamilya na tayo, marami na tayong priorities, marami na tayong mga gastusin, hindi naman pwede na kung ano lang yung kaya mo, yun lang yung kaya mo. So, siyempre, trying tayo my best para makakuha tayo ng alam nating may extra income tayo talaga. Yung hindi nasasagad yung mga bulsa natin, alam mo yun. Hindi kasi tayo pwede umasa sa mga ibang tao, hindi tayo pwede umasa sa mga asawa natin. Siyempre kahit tayo, alam mo naman yan ako, nabuhay ako mag-isa. So, sanay ako sa ganun na kailangan, meron talaga akong ano, at saka, wala rin naman akong ginagawa dito. So, sayang yung time ko, di mag-YouTube na lang ako. Pero number one talaga doon is gusto ko makatulong sa ibang tao. Naghahanap ako ng way para makatulong ako, hindi lang para sa pamilya ko, kundi para rin sa ibang tao. Ganun. Okay. Okay, next question. Ano ang pinakagusto mong gawin kung umangat na ang YT mo? Pinakagusto kong gawin, alam mo gusto ko talaga magkaroon ng charity. Alam mo yun? Maganda naman Gusto siya ko talaga siya. tumulong sa mga Saka isa elder. pa, talagang pagkakakilala ko sa'yo noon pa, talagang yan ang gusto mo eh. 'Di ba? O yung mga elder na yung mga ano, alam mo yung tawag doon, yung may mga bahay na nandun yung mga matatanda, yung nandun yung mga wala ng ano, yung alam mo yun, yung wala nang nag-aalaga sa Ay, kanila, wala nang yung pamilya. matatanda pala, hindi yung mga bata. Siyempre yung mga bata, yung kung sa bagay, yung mga homeless nga, Lahat yun yung na, ano ko. Ha? Kung sa bagay lahat na, sa pangkalahatan, yung mga matatanda, yung mga bata, yung mga homeless kasi na-experience ko yun maging homeless before. So I know the feeling. Kaya gusto kong tumulong. Lalo na yung mga nakatira sa kalsada, lalo na yung mga ano, alam mo yun. At saka 'di ba nga, do'n nga tayo nagkakilala kasi sa gawain kong 'yan. Kaya gusto ko talaga 'yun ipagpatuloy. Wala lang akong paraan kasi siyempre yung income ko sapat lang para sa sarili ko, sapat lang para sa pamilya, sapat lang para sa mga gusto ko rin tuparin para sa mga pangarap ko. So 'yun. Pero
Pag may excess naman ako, di ba? Hindi naman tayo nagiging madamo. Yun. Okay. Next question. May BF ka ba ngayon? Yung seryoso ha? Yung seryoso. Actually talaga sasagutin ko na to ng seryoso. Malapit na akong ikasal at mag-aasawa na rin ako. Ay, sana all. Seryoso Malapit na ang yun. ikasal. Yun talaga yung seryoso. Kasi I experience naman a lot of cheat, a lot of pain, a lot of ano. So I deserve naman to settle down na to the right person. Di ba? Actually, may explain ako doon, te. Bakit? Sige. Alam ko na nakasakit ako. Alam ko na may nasaktan ako. Alam ko yun sa sarili ko kasi hindi ko masabing nag-cheat ako kasi unang-una sa lahat, hindi naman ako yung nauna, Uy, di ba? yung tanong ko lang yung sagutin mo. Ayun nga Yung lang. mga Syempre gusto ko nang explain. O sige, next question. Kasi Baka mamaya, mamaya, baka mamaya pag off ganon. cam, sabihan mo sa akin, quiz ka talaga, tinanong mo yan. Well, tinanong Ay, hindi. Di ba sabi ko naman sa'yo, nag-PM ako sa'yo kasi before, alam ko yan dati, inaano kita kasi siyempre ayaw ko nga makasakit kasi hindi ko pa nga alam kung paano ko sasabihin. Yung tipong hindi naman, although na-feel ko na nasaktan niya ako before for many times, for 3 times, 4 times, ayaw ko naman maramdaman niya yung naramdaman kong sakit. Pero ngayon, naramdaman niya na. Kaya tinanong ko rin sa kanya, anong pakiramdam? Diba? ko ngayon, anong pinakiramdam nga? Hindi ko alam sa kanya kung anong pakiramdam. Kasi yung sa akin, nung mga panahong ako yung nasaktan niya, masakit talaga. Diba? Kaso ang mali, nung panahon naman, At least ngayon, alam nyo, nasa isa't isa, di ba? oo. Nung mga panahon naman na nagseryoso na siya, although naramdaman ko yun, na-feel ko yun, kaso, yun naman yung point na malayo na ako. Hindi ko lang masabi, pero pinaparamdam ko. Parang hindi ka kasi showy, Tin. Oo. Tama ba? Tsaka natatakot ako sa pwedeng mangyari. Natatakot ako na baka sobra ko siyang masaktan dahil nagawa ko yung nagawa niya dati. Although, di ba, parang ano naman yun. Pero wala ganun talaga. Tsaka nandun na kasi sa point ko na walang talaga akong, pag, syempre, may mga dumaan na rin na bagay. Ba't ba ako di ba yung tanong mo, yun lang naman. O, next question na tayo. Ewan ko nga sa'yo Kung ano lang yung tanong ko, yun lang sasagutin mo baliw. Hindi kasi syempre, Okay. inanuhan ko na ng Guys, ang ganda ng thumbnail. Ay, siya. thumbnail lang pala yung gusto niya. Hello, mega love shoutout to you, Leia Mix Vlog and USA. Hello. Hala, bakit ganun? Hindi ko nakikita sa nila-live ko yung mga ano, te. Oo nga, hindi ko rin nakikita. Wait. Mega love shoutout Saan to you, natin sis Leia Mix premiere? Vlog Share USA. na. Saan natin premiere? Share na. Thank you. O yan, Ay, nakita wala ko na kayong mga tatlo. kagat premiere, sis Leia. Kasi sis Thank Leia, you. ipakagat mo sila sa shepherd mo. Kasi sis Leia, medyo busy pa sa admin's room. Kaya, Oh, busy pa yun kasi ongoing yung listing ngayon, di ba, for tomorrow. nahiya akong mag-share doon. Pero kung isi-share nyo, doon kayo mag-share sa chatbot, huwag sa main kasi bawal doon mga SS, mga ano guys, bawal doon. Ipapadelete ng mga admin sa inyo. Ayan. Ala, hindi kita malagyan ng jacket si Leah Mix Vlog inyo isip. Bakit pala hindi ka naka-jacket sa akin? Dapat naka-jacket ka sa akin kasi team premier ka, di ba? Oo, dapat Kapal nga. mukha ko Grabe naman to si Leia. Kapal. Hala, ano yun? Narinig nyo? Nag-anuhan kami Bigyan dito, mo na ng nagmamahalan kami ate Leia. Oo. Nag-Q&A kami dito. Nasaan na Bigyan yung kita next ng jacket, question sis ko? Leia. Ang tagal. Kaya, pero kaso, bakit hindi ka naka-jacket sa akin? Yun talaga ang tanong ko, sis Leia
Ibig sabihin, hindi ka nagja-jacket sa lahat. Ako talaga, alam mo, hindi ako nagja-jacket sa lahat. Pero, pag nagsasabi sila na team Hindi, premier, yun, gina-jacket. nagja-jacket ako. Nagja-jacket ako kahit nga ano eh, kahit nga ninja, gina-jacketan ko talaga. Ay O, pag alam ko hindi. yung kakilala ko, yung kasama Ay natin sa... hindi. Sorry. Ito pala te. Kukunin ko muna pala ngayon ang mga jacket. Hindi ako magja-jacket. Bakit? Ganon. Oo, kaya pala hindi siya naka-jacket kasi inano ko pala to. Oo, tama. Hindi ako magja-jacket ngayon guys kasi siyempre mahirap na ngayon. Parang nagloloko ngayon si Lolo. Kaya Huwag ka nga, muna alam mo, mag-jacket totoo kundi. yan. Kunin mo muna yung mga jacket. Sis Leia, kahit ikaw sis, kunin nyo muna mga jacket. Kasi nagluloko si Lolo. Tingnan mo Nadidi- yung mga ibang nag-premiere, hindi sila nagja-jacket. Tsaka wala din namang problema guys ang jacket. Kasi sa mga premiere guys, hindi naman kayo magbaba doon ng bahay nyo, di ba? So no need na mag-jacket. Ano lang, tawag nito, di ba? Mag-comment lang naman kayo doon, ganyan-ganyan. No need Ayan. Thank naman you so talaga much yun sa iyo, kasi hindi Kuya naman Mix ina-advise na Vlog. magbaba ng kahit na ano dyan sa ano, unless na lang sa comment, diba? Thank you, Sis Leia Mix Vlog. Shinare niya talaga doon sa ano, ang aking Uy, vlog. Kaloka to, baka salamat! meeting kayo. May halik kayo galing sa German Shepherd ko. Kaloka to si Sis Leia, oh. Ayan. Halik talaga. Kaso kasi, ito kasi si Sis Leia, ano kasi, tawag nito, gusto mo pang umakyat Sis Leia? Pasensya ka na ha, hindi muna ako magbibigay ng jacket, guys. Kasi, ano, Alam mo, nagkakaproblema ngayon si magalaw Lolo. ako kasi ang Mahirap na sakit ng ngayon. paa ko talaga kahapon pa Kailangan dahil sa nating lamig. mag-ingat ngayon guys sa ating mga ano, mga Mm. pinagagawa sa ating channel. Ayan. Naistorbo ako sa aming GC eh. Baka sabihin hindi ako daw nagbabasa. Ayan. So, ano, ate, next question na tayo. Nag-Q&A kami dito kasi si Leia eh. Diyan ka lang si Leia ha. Si Leia, pag ano kapag nag-live ka, maaga naman para at least ano, makapunta ako o makabidyo Oo. sa'yo. Kasi minsan ang live mo, kaso ano ka kasi nasa USA ka pa, kaya parang ano Iba yung na, oras. parang late na sa amin yung oras niya. Nasa taas na ako niyan, mahina kasi dito ang Anong linya oras ko. ba siya Ano, sis nagla-live? Leia, hindi ko din masyado alam. Anong oras ka ba sis Leia nagla-live? Ayan, mega love shoutout po to 4 million viewers in the house. Ayan, malamig dito guys, kaya naka-food ako ha. Ano So, na next yon? na ate. Inantok na ako. Bakit siya ang napili mo na maging BF or na maging asawa? So, ay, charot. Kakakilig. Bakit? Nakikilig ako. Mhm. Simulan ko sa una. Huwag lumapad yung noo mo, ha? At huwag lumapad yung uso Wait, mo. tumatawa na dyan. Tumatawa na dyan. Bakit siya ang Una, napili mo? kasi ano, wala siyang bisyo. Hindi siya Wow, tama. naninigarilyo, hindi siya umiinom, at hindi rin siya nagbabarkada. Wow, Alam tama niyo guys, ka hindi dyan. naman ako tumitingin sa buhay talaga ng tao. At lalong hindi ako tumitingin sa itsura ng tao, hindi ako tumitingin sa physical na tao. Tinitingnan ko yung ugali ng tao. Tama. Yun Tama. talaga, doon ako Ako kahit tumitingin. ako naman, te. 'Di ba Kahit nandun ako nga sa naman, te. live ko, nasa live ko nung una, sabi ko ayaw ko ng lalaking may bisyo. Kasi experience ko na yan eh. Oh, Ganon. So, yun na yun. Una, wala siyang bisyo, hindi siya umiinom, hindi siya nagninigarilyo, wala rin siyang barkada. Pangalawa, naramdaman ko ako lang yung priority niya. Although nandun pa rin, oh, syempre pamilya, pareha kaming pamilya, pero ako talaga yung first priority niya. mm. Kinikilig ang puta. Ilang hiya ako. Ah, Pinaulo na to. umayos ka ha. Nasa live tayo ha. Piktusan kita dyan ha. Sige, mag-ano ka dyan. Pangalawa, O, yun lang. Mayroon pala. dahil hindi siya ng babae, ang pinaka-importante. Yan yung Ay, importante all sa akin. cool. Never, sa relasyon namin, sa haba ng relationship namin, although dati, parang hindi pa kami seryoso, hindi pa dumating sa point kasi hindi pa ako nagsasabi sa kanya ng kung ano ako, kung sino ako, kung ano yung sa akin. So, wala pa. Nung nito lang talaga, by this month lang, nung mga dumaang buwan lang, doon lang kami ano. Tapos,
Yun nga, never ko naramdaman kahit alam niya naman na ako magulo yung buhay ko, kahit alam niya ako merong hindi sa akin, merong hindi perfect sa akin. Pero never ko naramdaman na niloko niya ako. Yun ang mahalaga sa akin Sana talaga. all. Yung hindi Naku, nag-cheat sa mahaba akin. na naman ang tenga ng iba dyan. Kinikilig nga, Sigurado sabi yan. niya. Kinikilig. Kinikilig siya, Oo. guys. Pero hindi, sa Yun. totoo kasi, guys, okay lang ba? Okay lang ba sabihin ko na Oo kilala naman. ko siya? Oo. Nagpa-cute eh. Sa totoo kasi, guys, kilala ko kasi yung magiging asawa ni Micah Angel Yubla. So, ayun, guys. Tsaka Tsaka ano yun, din, sa may dugtong pa pagkakakilala, pala ay, ako. Yung ano pa rin doon, kasundo ko lahat ng pamilya niya. yun ang maganda, Although te. hindi Yun ang talaga maganda, totally lahat, nakasundo pero mo. pagdating sa magulang niya, mga kapatid niya, ka-close ko. Parang never ko nararamdaman na iba ako sa kanila nung simula nung pumasok ako sa buhay nila. Pero ito lang ang masasabi ko, te. Sana, tsaka inshallah na sana kahit na mag-asawa na kayo, may mga anak na kayo, sana maging okay pa rin kayo. Kasi Oo, merong yun ayoko naman yung umiyak, inaano te. ko. Yun naman yung inaano ko Hindi. na inshallah wag magbago, inshallah Kasi ha, Pero ah, alam ko naman yun. Tsaka kilala mo naman siya, di ba? oo. Oo naman. Alam mo. Pero hindi ibig ko sabihin, 'di ba? Ano sa akin ba, sa akin. Dati Oo. okay ang lahat, ganun. Tapos biglang nagbago na hindi hindi ko in-expect na magbabago siya, parang gano'n. Ewan Kasi ko. may pagsubok talaga sa pamilya, Next topic te. din ha, kasi nasa sa'yo yung ano eh, ba't sa'kin Oo. napunta? Hindi, ganito rin kasi yun sa akin. Ganito rin kasi yun sa akin. Yung sa akin naman kasi lahat ng pamilya sinusubok yan. Pero dapat pareha kayo lumalaban. Oh, Yung sa akin naman, oo. sa point naman, basta wala lang lokohan, wala lang cheat, Mm. yung hindi ko lang maramdaman na niloko ako ng lalaki, kahit kailan din niya ako nagawang palitan sa buhay niya, kaya ko siyang Hmm. ipaglaban. Oo naman, te. Pero Oo naman, pag kailangan din dumating sa naman gano'n. point na lulukuhin mo ako, mahal man kita pero wala na yung tiwala Ipapakagat ko. mo talaga siya sa German Shepherd, te. Hiramin natin, hayaan mo, te, 'pag niloko Mm. ka, hihiramin ko 'to yung German Shepherd ni Sis Leia, ipakakagat ko talaga yan siya. Gano'n ako eh. 'Pag niloko mo ako, makikipaglokohan din ako sa'yo. Kasi, 'di ba masamang gumante? Hindi ako gumagante. Pero hinahayaan kitang maramdaman mo yung pinaparamdam mo sa'kin. Kasi if deserve mo naman na mahalin, ibibigay ko rin yun sa'yo kasi ako na mismo yung makokonsensya. Parang siya, yung fiancé ko ngayon. Alam mong ang dami din naming sacrifices na nangyari bago kami naging ganito, hindi ko naman sinabi na matatag na gano'n na katatag yung relasyon namin, pero bago ako nagdesisyon na sabi ko, "Okey, ito na yun," sabi ko sa kanya, "Ayusin mo na yung sa'tin, ganito, ganyan." Nagdesisyon na ako na na yun nga gusto ko na siyang mapangasawa. Kasi 'di ba Muslim kami pareha, nag-convert ako ng Muslim. So, Muslim kami pareha, kasi Muslim siya, eh. So, nag-Muslim din ako para magkapareha kami ng paniniwala, gano'n. So, ngayon nagdesisyon ako kasi sigurado na ako, alam ko sa sarili ko. Kaya nga sinabi ko na 'yun sa kanya, "Wala," sabi ko. Alam ko na 'yun sa sarili ko na ito na 'yun, eh, 'yun na 'yun. Kaya 'pag nag-aaway kami guys, kasi marami akong katarantaduhan sa buhay ko na hindi ko pa maayos-ayos during nung naging kami, inaayos ko talaga, pinipilit kong ayusin kahit ako yung nagmumukhang tanga kakasuyo sa kanya. Kahit masyado talaga siyang pabebe. Oh, 'di ba tumatawa siya. Pabebe 'to guys, naku sinasabi ko sa inyo. Pabebe talaga siya. Oo, Okay, alam yun na, mo te, okay na, okay na. sige Pero okey na ako, next question ano tayo masyadong ano ako mahaba. sa mga taong ano, okay na ako sa mga taong hindi, kumbaga, ano nga tawag nito? Nakalimutin talaga ako. Bilib ako sa mga pamilyang gano'n na okay sila nung umpisa bago sa huli, 'yun. Bilib ako sa mga gano'ng tao. Kasi may mga taong ano, may mga taong, ah
mas paniniwalaan nila yung hindi nila kadugo kaysa sa kadugo nila. 'Di ba may mga taong ganyan. Oo yan. Ay, yun ang ayoko eh. Kasi dapat mas pamilya mo ang iyong tawag nito, paniwalaan. Kung tama naman, 'di ba? Kung alam mong tama. Pero kung mismo galing sa'yo na ikaw pa nga ang nagsabi na hindi ako maniniwala sa kanya kahit kailan. Tapos nung sa huli na, naniwala ka din pala, 'di ba? Oo. Parang parang ako kasi guys 'pag usapang mga ganito parang mababaw lang kasi yung luha ko. Kaya next question na tayo, ha? Baka instead na ako yung maluluha dito, te. Visit ka. Kaya mo yan, Okay. te, kaya mo Ayan, yan. mega-love shoutout sa'yo, Wing Gina TV. Hello, hello everyone. Dan Tamsak. Salamat sa iyong patamsak Ba't dyan, di ko sila nakikita, Wing Gina no? TV. Hindi nakikita ko na ngayon. Medyo nahina lang kanina yung signal ko. So, Ilipat te, ko ang nga sa ating ibang. next question. Ilan ang gusto mong maging anak someday? Ay, charot. Sa amin, Ilan ang inshallah, gusto mong? 1, 2, 3. Yun lang, 3. Mga ganun, hanggang 3. Kung inshallah, Oo, kung maganda naman. Pero biyayaan sa kami ng totoo lang Diyos. guys ha, sa totoo lang noon, ewan ko pa kung hanggang ngayon ganun pa rin. Kasi siyempre kaming magkakapatid, 10 kami. Kaya pag nagkikita-kita kami, masaya naman. Pero minsan hindi mo maiwasan talaga sa mga magkakapatid na may tampuhan. Pero sa amin tampuhan lang yun. Yung pero sabi na na yung parang matagalan na tampo. Ayoko yung mga ganun. Kasi ako, ako kasi ang nakakatanda sa aming magkakapatid ay na babae. Kaya kumbaga lahat ng mga kapatid ko sa akin niya nagsasabi ganun. Parang hindi yata Q&A para ito sa te. Para sa akin. Okay, Okay lang sige yun. next question tayo. Okay ito. Yung totoo ha, bakit nagustuhan mo ako bilang kaibigan at bakit? Bakit gusto ba kita? Maraming bakit, no? Maraming bakit, no? Ay, hindi. Guys, hindi niya daw ako gusto, pero ako Medyo lang daw ang lang. BFF niya, di ba? Alam mo bakit kita Salamat nagustuhan? Wing Una pa Gina sa lang. sa Una, di, pagdadabay. di ba nung una tayong magkakilala? Magana kasi loob ko sa'yo, as in parang, alam mo naman ako, pala kaibigan naman ako, pero madalas kasi kinikilala ko talaga. Pag alam ko sa sarili ko na parang, ay, ang bigat ng loob ko dito. Ikis ka sa Pero akin. I don't paano, care kung... parang paano naging magaan ang loob mo sa akin, te? Kasi dati doon sa apps, wag na lang natin banggitin yung apps na kung saan tayo nagkakilala. Di ba dati sa apps, siyempre ang daming admin mo doon. Daming admins mo. O, so, Eh, parang di ba ikaw lang yung madalas kong ano? O, di ba? Parang hindi naman yata ako, pero di ba nung huli na lang tayo? So, parang naano din ako kung bakit. Parang, Hindi ewan, kasi nakalimutan ko ganito. na siguro lahat. Ganito yun. Sige, Una-una sa sorry. lahat, hindi lang kasi ako kasi, ito ha, totoo. Hindi lang kasi bilang kaibigan yung turing ko sa'yo. Kundi parang kapatid ko na. Parang nakakatanda ako ng kapatid. Kaya nga pag dumating sa point, kasi ako guys, ito ha, sabihin ko sa inyo, may mga ate ako pero hindi ko mapagsabihan. Hindi ko mapagsabihan sa nararamdaman ko. Hindi ko sila, kasi naaalala lang nila ako pag yung, alam mo na yon yung ganun. Nung mga time na down ako, hindi ko sila malapitan. Yung tipong meron pa akong kapatid na pinagtabuyan ako. So, ako talaga totoo lang, sa lahat ng pagmamahal, kulang na kulang ako sa lahat ng bagay na yan. Kasi, kaya gusto ko yung tao na mamahalin ko habang buhay. Yung kaya niyang ibigay yung sa akin, yung attention, kasi kulang talaga ako dun, guys. Kasi, nabuhay ako na mag-isa. Nabuhay ako na walang magulang. Nabuhay ako na walang mga kapatid sa paligid ko. Yung mag-isa lang talaga ako. O, diba? Kaya parang pag may nakikilala akong tao, kahit matatanda, parang magulang ko na. Yung ganun ba? Kaya, yung pamilya ng jowa ko ngayon, ang bilis ko na palapit sa kanila kasi parang pamilya ko na rin talaga yung turin ko sa kanila. Tapos, yun, katulad kay Ate Noemi, parang kapatid na yung turing ko sa kanya kasi siya lang talaga din natatakbuhan ko, as in nag-iisa lang talaga siya. Yung alam mo yung 'pag may problema ako, umiiyak ako, siya yung sinasabihan ko, tapos hindi 'to sa pambubulat, yun talagang totoo. Alam yan ni ate. Kung may problema ako, siya yung sinasabihan ko, gano'n. Kaya minsan nagtatampo ako kasi minsan wala siyang oras sa akin, busy na siya masyado sa YouTube.
Sabi Alam ko mo na yung nga ba eh. tinatawagan ko siya Pero guys, di niya ako itatanong ko pa din yan sinasagot. sa'yo. Mamaya, abangan mo, may tanong pa ako eh. Huwag mo din sagutin yung about sa tampo. Kasi mamaya Ay, yon. Oh, pero alam ko na eh. hindi Nararamdaman yun ko nga. naman, te, alam mo ba? Yun nga Pero, yun. Basta, okay. yun yung friendship namin. Talagang kung sa baga 100%, mahalaga siya sa akin. Sabi ko nga dumating yung panahon, gusto ko makapunta sa kanila. Gusto ko pa rin siya makasama ng personal. Kaya nga dito guys, sinikapan ko. Sabi ko, te, punta ka dito. Kinukulit ko talaga siya. Nag-meet talaga kami personal. Kasi wala, para ko na siyang kapatid. Ganun. Di, ito pala, ibalik pala natin noon. Wala ka bang, di ba may video ka? Hindi ka ba nag-video nung pumunta ako dyan? Hindi ka nag-video, no? Ako lang May yata video yung ako nag-video nun. eh. Pero Ay, oo, konti. parang. Oo, parang ganun. Ako lang kasi data ang nag-video eh. Dapat pala nag-video ka din. Di, sana in-upload mo din yun. Ako Oo, lang kasi kasi yung ano guys nag-video-video eh, din dun. na ano ako nung nagkita Parang kami, na-excite parang, na tayo, yun no? ko. Wala na akong panahon Na-excite mag-video. na ba Parang tayo? gusto ko na lang kasi isang oras lang siya dito. Gusto ko yung time ko, parang iba-vlog ko pa ba yun? Wag na lang. Parang gusto ko na i-focus na lang yung time ko sa kanya. Mag-usap na lang, magkwentuhan na lang kami. Yung ganun ba? Ganun na Kaya lang nga. yung ginawa ko. Okay, so yun ate. Next question na ba tayo? Next. Okay. Ah. Ay, ito. Next pala niya. Sunod pala niya, te, na itatanong ko. Ah, may time ba na nagagalit ka sa akin o nagtatampo? Next lang pala niya. Oh, sige. Doon ka na. Diyan ka na Nagagalit, sumagot. wala. Hindi ako nagagalit. Hmm. At saka, hindi Hmm. rin ako yung tipong tao na magalit na lang ng basta-basta at hindi rin ako marunong magalit. Alam mo yan, dito nga, habang nga ng pasensya ko, mga kasamahan ko dito. Hindi ako yung tipong tao, guys, na mabilis akong, sa ibang bagay, oo, nagagalit ako. Kaya yung iba, maldita yung tingin sa akin kasi pag ayaw ko sa tao, ayaw ko talaga, guys. Ganun ako. Hmm. Sa kanya, Oh, never so ako doon tayo sa nagalit. nagtatampo. Sa pagtatampo, oo, nagtatampo talaga ako, totoo yan. Kasi minsan wala akong nakakausap. Tapos syempre, alam nyo, wala talaga akong ibang kausap buong araw. Yung kausap ko lang, yung jowa ko lang buong araw. So parang, minsan gusto kong kausap si Ate Noemi, ganun. Kasi wala talaga akong ibang kaibigan, guys. Ay, Totoo yan, siyempre, seryoso yan, cross pasensya my naman heart. talaga, no. Alam mo, te, Pero, sasagutin ko din yan. naintindihan ko yun. Naintindihan ko naman Hmm. siya, pero syempre, hindi Alam mo, maiwasan na siyempre, magtampo ka. Pero nakakaintindi ka. So, baga, syempre, oh, okay lang naintindihan yun. Okay mo. lang yun sa about sa tampo. Oo. O, okay lang yun naman, te. Naintindihan naman kita. Kas, siyempre, te, ako, naririnig mo pa ba ako, te? Parang nag-stop Mm. ka. Ay, okay. Nakikinig kasi ako sa iyo eh. Ako kasi, te, ngayon kasi, te, siyempre, alam mo, te, alam mo dati, te, kahit na gabi, anong oras tayo bago tayo matulog, di ba? Nag-uusap Oo, tayo na naintindihan tatlo, ko di nga ba? 'yun. Alam mo yun. Mm. Siyempre, sa bahay namin yun. Wala kami sa bahay. Paggabi kasi talaga, tingnan mo naman, di ba, tinry ko talaga makipag-video call sa Mm. inyo, di ba, nagkukonektik talaga ako. Hindi Mm. kaya. Okay lang messenger, okay yun. Pero yung sabihin na, kahit nga Facebook, hindi ko matingnan yung mga picture eh, kasi hindi na talaga siya kaya. O ganun. Alam Mm. ko, pero alam nyo guys, alam ko na minsan nagtatampo si Ate Maika, pero parang parang hindi ko na lang sinasabi sa kanya, parang ini-ignore ko. Pero alam ko, kasi akong tao kasi minsan parang malakas yung ano ko eh. Minsan nga kahit hindi ako Kasi yung hindi hindi kasi ako yung ganito kasi, inaano na guys. Dati kasi araw-araw kami nag-uusap niya nung nandun pa siya sa bahay talaga ng Oo. amo niya. Tapos nung dumating siya diyan sa Hmm. amo niya, kaya sabi ko lasunin niya yung kasama niya diyan kasi nabubuwisit talaga din ako. Ang sama ko 'no. Hindi, pero Kasi joke-joke guys, lang 'di ba, namin yun, alam ah. niyo naman 'pag nasa loob na tayo ng YouTube, kailangan natin, 'di ba, kailangan natin taasan yung revenue natin. O kailangan natin Mm. makipag-anuhan diyan, kung ano diyan, Premiere, Live, 'di ba, yung gano'n-gano'n. Siyempre, Mm. para at least tumaas yung revenue natin. Kaya alam niyo guys, tinitiis ko minsan seryosong usapan 'to, minsan tinitiis ko dito ako sa labas, malamig dito sa labas. Pero tinitiis ko na mag-live kahit mga 2 hours lang. Kasi 'pag hindi ako mag-live guys, ang aking WH talaga namumula. Hindi lang WH, minsan revenue pa, minsan WH pa, o 'di ba? Ganyan talaga. Gano'n. Tapos minsan views. Kaya nga sabi O ko 'di ba? dati, magde-daily vlog na lang kaya ako kasi yung views ko ngayon hindi pa gano'n kataas kaya kailangan ano. Mm. Okey. So next na tayo, te? Te, diyan O ka pa? sige, next din tayo.
Okay. Sa pagkakakilala mo sa akin, ano klase akong tao? Sa pagkakakilala ko sa'yo, mabait ka naman, te. Kasi hindi naman tayo magkakasundo kung hindi ka mabait, ha? Diba? Oh. Pero yung sabihin mo talagang, syempre, hindi pa naman kita nakasama totally in person. Yung sabihin na lang natin na yung pagiging magkaibigan natin, LDR din, parang relasyon. Diba? Oo. Ganon. So, na-meet naman kita in person. Ang mabait ka naman. Mabait ka naman talaga. Yun lang. Tapos, siyempre, totoo ka sa akin. Kasi, pinaprangka mo ako kung anong ayaw mo sa akin. Ganon. Oo, siyempre. Kung anong mga mali ko. Ako kasi, Minsan ako, kasi, ako kasi yun, siyempre, ano, nagkasabay tayong dalawa. ako kasi siyempre, kaya nga, ako kasi siyempre, pag talagang kaibigan ko na talaga na katulad sa'yo, te, siyempre kung may gusto kong sabihin sa'yo kung anong mali mo. Siyempre, yan ang nakikita ng mga tao sa'yo, di ba? Di katulad na lang dati doon sa Naglag ka, Day. nawawala ako, guys. Naglalag-in ako. Nagahang ka. Naglalag-in ako, guys. Ano na, tuloy kwento. Te, hindi kita makita. Rinig mo ako, te? Oo, narinig kita. Hinugasan ko lang yung apple ko kasi kakainin ko habang nag-usap tayo. Nagba-blackout ka, yun? te. Nagba-blackout din ako. Kainis ng mga signal natin. Uy, just me. Hindi, ikaw lang yung walang signal, te. Ako okay yung signal ko dito. Pinatay ko Ikaw muna talaga, yung ano ng isa ko dito, eh. nawawala ka talaga. Dapat Ano yung patayin mo signal ko, muna te? yung ibang device mo dyan. Ano na yon? Topic natin. Ano na, kumusta na? Blackout ka, di kita makita. Ha? Andito ako, ah. Mahina yung internet mo, kaya hindi mo ako nakikita. Diyan na. O, ngayon lang. Pinatay ko na nga. Nagahang ka nga, eh. Pinatay ko na nga ng isang para maano kita. Nagahang ka. Magtsaa tayo, guys. Mahilig ako magtsaa. Something to my guys, ang signal, Diyos mio, marimar. Nagkamang ang signal na ko, guys. Saan ang ngamang yung signal mo? Hala, yung cellphone ko matutumba na pala. Saglit na lang. Dito ko nga. Yan ka nga. Yan. Tara. Wala yung laptop ko dito. Nag-uuga-uga din. Naghihiwa kasi ako. Wondering what you would say. Hoping you understand it's not a rule I usually play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me your trouble mind, you know it's due. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love
love you tonight. Nagamit ako ng It tubig, feels nagtitibig. alright. Feels so Okay, so ano? right. Ano na? Next questions. Ito na te Question. yung next question ko. Kung ikakasal ka, saan mo gusto? Dito o sa Pinas? Actually, as long as gusto ko talaga makasal na kami. Dito, pag na-process niya yung papers ko. Na-process niya pala yung papers namin dalawa. Kasi di ba na may plano na may plan naman na talaga. Kung sa baga hindi lang matuloy-tuloy kasi hindi ko rin alam bakit. Kung sa baga kahit saan, pwede naman ako kahit saan. Pero syempre, haram kasi sa amin ang patagalin ang pagiging magka-jowa-jowa diyan. So kailangan namin magpakasal. So ano, si host naglo-loading, yung co-host naglo-loading din. Pareho kaming naglo-loading. Alaikum salam. Ay, ikaw pala yan. Tapos mo yun? Hindi naman kasi ako madalas magkakape. Hindi ako madalas magkape. Jadi saan ka sa ato? Ang Bisaya man ka? Davao dahil ka? Davao dahil ka? Sa Cavite ko, pero no permanent address. Kung saan ako mabubuhay, doon ako. Charot! Tagalite. Sa Leyte ako pinanganak, pero sa Cavite ako lumaki. Dasma. Ha? Hindi, mag-isa lang ako. Mag-isa lang ako sa Cavite. Wala pa. Mangangabit pa lang. Charot. Mag-aasawa pa lang. Hindi ka matuloy-tuloy dahil sa COVID na yan. Dugay pa? Hindi mo pula akong asawa diri. Hindi dito man po. Pilipino. Pag ano busy ha? Ha? Nasa Alhasa man? Alhasa. Kala mo, ikaw lang kakain na. Hindi pa Nagutom pwede. na din ako, te. Kita ko kasi kumain ka, te. Nagutom na. May mga plano pa kami sa buhay na kailangan namin taparin muna bago umuwi. Siyempre, sa panahon din naman ngayon, uwi ka sa Pilipinas. Ano mangyayari sa'yo doon? Totoo yun. Wala mo kapag-abroad. Hindi kasi ako talaga, ayaw ko nang bumalik pag once na makauwi ako. Wala na akong plano kasi siyempre natanda na din ako. Puro abroad na lang, puro pera na lang tayo. Kailangan din natin bumuong sarili natin pamilya. Mukha pala natin pera, di naman natin madadala sa taas yan. Hindi naman natin madadala sa kabilang buhay ang pera. Eh, ang sarap ng palaman ko, te. Sabi ko nga sa fiancé ko, alam mo, hindi ako nangangarap talaga na dumami yung pera ko. Gusto ko lang makatulong. Basta makakain lang ako, sapat na yun sa akin. Walang pera-biro. Sinasabi ko yan sa jowa ko. Sabi nga niya sa akin, naiisip mo lang yan ngayon kasi wala ka pang pamilya, wala ka pang anak.
Pag may anak ka na, baka ayaw mo na mawala ng pera mo. Totoo yan. Guys, kuya kain, ate. Naglalag ka talaga. Inshallah. Ang sarap ng palaman ko. Malinis sa CR na ko. Ako lang mag-isa gumagamit niyan eh. Saka wina-wiper ko kasi yan pag naliligo ako. Bakit? Sino?